No, ang iyang nabuhat dili na makadefine saya as a person. Maybe God is allowing that for you to clear the path kay dili para dai sa imuha, para dai sa tao na to. You will be the light to that person. Nakaingon day siya, tama na niya ako ginabuhat eh, grabe ka siya oh. You know what? If ang love sa tao is mag-fail, ang love ni Lord, He will never fail us. Mga promise ni Lord na akong ginagulitan. Paano siya na tao nag-heart sa ako? Pero pag open ako sa Bible na ayun ako supaka, i-serve lang ko. Yung asak na tagang tikag-blessing, wala yung gutom. Kung na randomly ako nakita kung sa akong Bible. Ito lang, I just hold on to His promise. Wala na kayo. I just stay still.